Neds, pwede naman. Okay, so let's start. Data analysis. This is the last part of chapter 2 of IMRAD section. So ito yung gagawin natin na kumbaga paplanuhin nyo na kung ano yung mga statistical analysis na gagamitin ninyo at kung ano yung mga qualitative analysis na gagamitin. Ngayon, we will be focusing on the statistical muna since we are quantitative. And then later on, I'm gonna tell you how you will do the analysis for qualitative research. Ngayon, for quantitative, dalawa lang naman yun na kailangan yung isipin. So kasi di ba meron sa IMRAD, meron akong 4 na parts na nire-require doon sa chapter 2. Yung una yung data gathering procedure. So nandun yun sa video ko sa YouTube. Yung sinend ko many weeks ago. And then after data gathering procedure, we have population and sampling. Nandun din yon sa natin sa YouTube. Tapos we have the research design also. Yung pala yung mauna, research design, tapos data gathering procedure, then population and sampling, and then last but not least is the data analysis. So this is the last part. After this discussion, I will be requiring the entire chapter 2 together with chapter 3 and chapter 4. Kasi sunod-sunod na yun, guys. Once you already have your chapter 2, diretso na yun ang chapter 3. Kasi, kumbaga, i-harvest nyo na yung data na nakalap nyo sa questionnaire. So now, how are you going to write the data analysis of your chapter 2? Okay, number 1, in quantitative research, syempre una, you're going to enumerate all your statistical techniques and your qualitative techniques. So magkakasama na sila doon. So parang i-introhan nyo siya, no? May intro muna. The introduction would be, here are the methods of analysis used in the research. Tapos bulleted na yun, number 1. Ganun. Tapos number 2. So nag-enumerate ka talaga. And then for number 2, next thing that you're going to do, of course, you're going to define the statistical technique or the qualitative technique that you're going to use. You're going to provide the formula and notation, and then you need to tell how will you use it in your study. How will you use it in your study? So, yan yung gagawin ninyo. Alright? So, isa-isahin natin yung mga statistical techniques na pwede nyo gamitin sa research ninyo. So, ito ay napag-aralan nyo na sa statistics and probability and your statistics during grade 9 and 10. So, I'm no longer worried of you encountering it the first time. So, I'm sure na encounter nyo ito before. So, the first thing is the percentage. Okay? Itong percentage na to ang isa sa pinaka frequent na ginagamit sa research. Kasi kailangan talaga yun. Kailangan mong pakita yung percentage ng certain data na yon. So, percentage is any portion from the whole. So, ngayon class, pin-provide ko na dito yung formula. So, pwede nyo i-copy na lang yung formula na yan, no? Hindi yung copy-paste, guys, kasi image yan. So, i-retype nyo yan. So, percentage is equal to part over whole times 100. So, yan yung gagawin ninyo. Example ng data na pwede nyong mag-gather ay ito. So, here's the data gathered by City High School Administration regarding the number of grade 7 parents who opted to receive digital copies of the learning modules. So, para makuha nyo yung percentage, ayan. So, kailangan nyo munang alamin kung ano yung total number. So, halimbawa, ang total number nyo ay 30. Ayan. So, 30 ang inyong total number. Nakikita nyo ba yung aking pinupunto? Apo. Okay. So, halimbawa, 30. In your case, halimbawa, sa survey ninyo ay meron tayong, anong tawag doon? Meron kayong data. So 60 kayo halimbawa, 'di ba? Naka 60 kayo, total number of respondents 60. Out of the 60, out of 30 halimbawa yan, yung total na yan.
24 lang yung nakagawa. So, using the formula, or sumagot, using the formula 24 divided by 30 times 100, you will get the percentage. Okay? So, ganun lang siya kadali. So, itong 7A, 7B, 7D, ito yung mga sections nila. In your case kasi, isa lang naman ang number of respondents ninyo. Gets nyo ba ako? Kasi ang number of respondents ninyo ay 60. Kung 60 and above. So, kung ano yung number of respondents na nakuha nyo, yun lang din kung saan nyo siya i-divide. Yun lang din yung inyong tinatawag nating factors. Okay? May tanong regarding percentage? If you want to raise question, mag-raise ng question, ha? Sir, pwede po ba? Ay, ito pala yun. Okay. Walang tanong, ha? Okay. Yes, Nedeling. Sir, for example po, di ba, 60 po yung minimum po ng respondents namin. E di ilalagay po namin, kunwari, sa total number of respondents po, kunwari yan 60. Then, kung ilan lang po ba yung, kung baga yung quota po namin is 60 respondents, bago ang sumagot lang po is nasa 45, yun lang po ba yung ilalagay namin? Hindi, kasi di ba ganito yun? Ang inyong may mga choices kayo, di ba? So, for example, gawa ko na isa pa, ha? Demo ko. Ayan. For example, meron kang table. Tapos ganito kasi yung gagawin nyo. So, meron tayong tinatawag na responses, di ba? Tapos, frequency, tapos, percentage. Ganyan yan eh. Ngayon, ang hahanapin nyo ngayon, halimbawa ay, do you often read a book? For example, ito yung question ninyo sa questionnaire. So yan yun. Item number 1, kunwari yan. Item number 1. Do you often read a book? Okay. So sagot yan, yes. Saka no. Purahin ko itong sumobra na. Yan. So yes or no, di ba? Ngayon, may frequency yan. Bibilangin mo lahat ng sumagot na yes, no? Halimbawa, 36 na yes yan. Tapos, meron tayong, kasi 60, kunwari 60 respondents. Huwag niyong kakalimutan, yung dulo niya lagi total, ha? Total each. So, 36 halimbawa, tapos yung 60 tayo, so may 40 na nag-no. A total of 50 respondents. 50 na lang, kunwari. So may 50 respondents tayo. Ngayon, yan yung 36 para makuha niyo yung percentage. 36 divided by 50 times 100. So that is, if we're going to use our calculator, so gagamit ako ng calculator, saglit lang. So 36 divided by 50 is 0.72 times 100, that is 72%. And then, sa no naman, 14 divided by 50 times 100, that is 28%. A total of 100%. Always remember, na ang total nyo dapat ay 100%. Ha? Kasi it's a whole eh. It's 100. So dapat 100%. Then you multiplied it by 100. Therefore, it must be equal to 100 when you add them. Okay? So, yes or no, yan. Ganyan yan. No? Usually, kapag ni-report nyo yan, class ha, hindi porke nag-statistical na kayo, yun na yun. Lalagay nyo yan.
meron niyang nasa baba. Maglalagay kayo ng anong tawag doon? Text sa baba. Dapat nakalagay dyan. May title yung presentation na yan. So, dapat lalagyan niyo yan ng title. So, halimbawa, Table 1. Table 1. Hindi niyo ilalagay yung question mismo na, do you often read the book? So, lalagay mo na lang dito, Table 1. Chapter 3 na po ito. Dinidiretso ko na po. Ito na rin yung presentation ng data. No po? Kasi para tuloy-tuloy po. So, Table 1, nakalagay dyan, frequency of students often reading a book. Or no, frequently reading a book. Kahit wala na yung frequency. Yan. Students frequently reading a book. So, yes or no. So, pag ginawan mo na siya class ng analysis, i-analyze mo na yan. Pag sinabi mong i-analyze, lalagyan mo siya ng description. So, paano mo siya i-describe? Uunahin mong sasabihin, lagi the first sentence introduces the table or the figure. So, table 1 shows the percentage of students frequently reading a book. So, yun na kagad yun. Tapos, according to the gathered data, lakihan natin yung text box. Okay. According to the gathered data, 72% of the samples, tapos lagyan nyo ng quantity, 36 respondents. Bakit ganun? Bakit may 36 respondents akong nilagay? Yun po yung mga nag-respond po ng yes. Very good. Siya yung numerical quantity, exact quantity noong 72% para mas maging malinaw. So 72% of the samples or 36 respondents responded that they often read a book. However, 28% of them, or, lagay niyo ulit, 14 respondents said they do not. Okay? Tapos, syempre, maglalagay kayo ng conclusion. Maglalagay kayo ng analysis ninyo. Paano nyo ngayon gagawin yung analysis? Usually, ganito lang yon. Sasabihin nyo lang kung sino yung majority. Kasi yun yung sa percentage eh. So, sino yung majority? Sino yung majority? Yung nag-yes po. So, pwedeng, therefore, majority of the samples read books frequently. Kuha? And there you go. That's the how you're going to interpret a data. Nakuha ko? Yes, Nedeline. Sir, sorry pa, marami po akong tanong. Okay lang, sige, mas maganda. Paano naman po yung di ba kasi po pag yes or no, syempre isa lang po yung sagot niyo dyan. Paano po pag yung may checklist? Pag may checklist, isa-isa yon. Meron ako ditong kasunod. Okay, Makikita po. natin. Ha? Para ano?
isang buuan. Pero sige, simulan natin yung sa checklist. Sige, bigyan niyo ako ng tanong sa checklist. Ano bang tanong natin sa checklist? Kunin natin yung gambling. Maganda yung gambling. Gambling tayo ha. Yung check as many as you can to ha. Yung, tama ba ako? Check as many as you can. Apo, sir. So halimbawa, meron tayong table 1. Hanap ako na, titignan ko yung questionnaire ng gambling. Kasi maraming may ganun yung check as many as you can. Ayan, gambling attitude skill. Ito. Gambling activities of students. Gambling activities of students. Yan na ha. Tapos, ang gawin natin, lagay natin yung mga gambling. Tatabi muna natin ito ng konti. Gambling. Kita na. Kikita ko ha. So, una is playing cards. Sana nandito sila, Jericho. Anyway. Ayan, playing cards. Online games. Di ba kasi minsan nagbe-bet kayo sa mga ganyan? May mga bets kayo. Sir? Minsan may mga, di ba minsan nagpupustahan kayo sa mga online games? Tama ba ako? Huh? Ako, sir. Parang di pa Opo, sir, yung iba po. Nakikita ko kasi sa mga internet shop dati eh. Opo, yung iba talaga, sir. Pag ano. Minsan cellphone no? Mga cellphone. Halimbawa yan lang. Tama na yan. Kasi example lang naman. Total. Lagay mo yung total. Ganyan. Ngayon, class, in this part, hindi nyo siya i-divide sa total niya dito. Kasi check as many as you can ito eh. So, ibig sabihin ko lang guys, isa-isa ito. Halimbawa, sana nag-gets yung point ko, no? Dito kasi, mag-exceed to sa 60. Kasi halimbawa, ito, lalagyan ko to ng 45, lalagyan ko to ng 35. Bakit siya mag-exceed sa 60? Ang total nito hindi 60. Itong lahat na to. Hindi to 60. More than 60 eh. 50, 100, 145, 180. 180 yan lahat. Tama ba na ang 36 ay gawang ko ng percentage ng 180? Kung sa total responses ang iyong pagbabasihan. Ang pinagbabasihan kasi natin, ang gusto nating malaman, ilan doon sa mga respondents ninyo ang pumupusta sa playing cards or nagagambling ng playing cards. Like pusoy, tong-its, in between, etc. So in this part, isa-isa mo silang i-divide sa total number of population mo or total number of respondents mo, which is 60. So ibig sabihin, in this part, hindi katulad nung yes or no kanina. So yes or no kasi, sa 60 mo siya, dito sa 60.
Sa total mo siya dinivide. Itong total ay 50, sorry. Sa 50, 'di ba? Sa 50 mo siya dinivide tong total na to. This time, hindi mo siya i-divide sa total na ito. So ito ay for interpretation na merong 180 responses. Okay? For this question. For this particular question. Ulitin ko. In this part na check more than one, this one will be just an interpretation of how many responses were gathered for this particular question. Pero kapag kumuha ka ng percentage, it should be divided by, halimbawa 50 lang yung respondents mo, by 50. So lahat sila i-divide mo sa 50. Kasi ibig sabihin doon, 50 out of 50, 36 yung naglalaro ng playing cards. Out of 50, 14 yung gumagamit ng online games. Nagagets nyo ba ako? Nakukuha ako? Apo, sir. Okay. Ngayon, in this part, hahanapin mo ngayon yan. Hahanapin mo kung sino yung majority. Ngayon, mas maganda itong i-interpret kasi meron na itong susunod natin. Actually, yung susunod natin to eh. Pero lalagay ko na rin. In this part, maglalagay ka ng isa pang table, isa pang row. So nakalagay dyan ay ranking. Okay? I-rank mo siya ngayon. Sino yung pinakamataas para hindi ka nalilito kung sino yung majority. Okay? So halimbawa yan, 50 over 50 times 100, ganyan. O ngayon, we have 45 divided by 50 times 100 equals, what is 45 divided by 50? 90%. So we have 90% followed by another. So we have 35 divided by 100 times 100, divided by 50 times 100, that is 35 divided by 50, 70%. Mag-ranking ka ngayon. Sino may pinakamataas na percentage? Siya yung 1, of course. 1, tapos 2, 3, 4, 5. Ngayon, i-report mo ngayon dito. Lalagyan mo ulit ito ng yes na delete. Sir, paano po pag may nag-tie? Pag may nag-tie na siya, pareho sila ng number. Pareho na lang ng number. So halimbawa, ito halimbawa ay naging 50. Gawin ko itong 50 100. Gawin mo na lang siyang 1. Para hindi, kasi may iba kaming ginagawa kapag nag-tie. Pag nag-tie kasi ginagawa namin, kinukuha yung minong rank. Halimbawa, 2 na siya. So, dalawa na yung places na makukuha niya, di ba? 1 and 2. So, 1 plus 2, 3 divided by 2, 1.5. So, magiging rank niya is 1.5. Usually, ganyan. Ganyan ang ginagawa. Kasi yung susunod ay 3 na. Pero para sa atin, gawin na lang natin tayong 1. Para 2, and then 3, and then 4. Ngayon, majority, pag nireport nyo ito, Table 1 shows the gambling activities of students of Noveleta Senior High School. Tapos, pwede nyong simulan agad ng interpretation agad. Majority of the students are playing instant win tickets like scratch and win and pull tabs and games of skill against other people like poker, cards, pool, golf, video games, and the likes. Nakuha ako kung paano i-interpret? Apo, sir. Pero lahat ito, papalitawin nyo sa interpretation.
lahat itong percentage na ito para mas malinaw. Remember that the interpretation will lead the reader of your research to the conclusion of what are you telling in your table. Okay? So dapat malinaw ang explanation. Kuha ako? Apo. Nakuha ko? Okay. Now, meron pa tayong isang ginagamit, no, na statistical technique na hindi mawawala. That is the mean or average. Mean or average is the middlemost value of your list of values. Pag sabi mong mean, yun yung average. Nakalagay naman dyan. It's the average. It has a formula of you're going to sum all up the values and the number divided by the number of values. Usually, ginagamit ang mean sa rating scale. Okay? Sa mga ranking. Okay? So, mga ganito. Nakikita? So, ay, wala. Ayan. So, ungroup data, yun nga, for ungroup data, sinasama mo lang yung values. Halimbawa, you have, nagtanong kayo ng grades. Nagtanong kayo ng grades, di ba? May iba sa inyo nagtanong ng grades. Yung, what is the grade? So, kailangan nyo kasing kunin yung mean grade tsaka yung mean age. So, ang gagawin nyo is, kunin nyo lang lahat yung grades nila. Tapos, kukunin nyo lang yung sum lahat ng grades nila divided by kung ilan yung respondents ninyo. Gets niyo ako? Gets ako? Jessa, Jed, Kirsten, Adeline. Sir, pwede pa ulit po, nag-choppy po. Ulitin ko ha. Halimbawa, kumuha kayo ng grades. For example, may mga grades kayo, ganyan. Ang grades ninyo halimbawa ay 95, 75, 68, 85, and 95. Halimbawa, 5 lang yan. So what you're just going to do is to add them all, 95 plus 75 plus 68 plus 85 plus 95. Divided by kung ilan yung respondents niyo. Ilan yung nag-response? 5. 5. So divided by 5 equals, so you'll have there 95 plus 75 plus 68 plus 85 plus 95 divided by 5. You have 83.60. Guys, mag-83.6 yan. No? Hindi kasi ako comfortable na nakikita na 83.6 lang siya. So, gagawin nyo 2 decimal places lagi. No? It's just for formality, ha? So, it varies on ano man ang gawin. Yes, Nadeline? Sir, hindi na po yung round off. Kapag kailangan i-round off, kasi in our case, kapag dinivide nyo siya sa 5, 83.6 lang siya. Pero kung halimbawa, 83.698 siya, gawin nyo siya 83.70. Kasi 2 decimal places. Okay ba? Okay po, sir. Okay po, sir. Okay. It differs when it becomes a group data. Ang group data nyo, class, ay kapag naka-ranking kayo, no? Naka-rating scale. Like strongly agree, undecided, disagree, strongly disagree. O kaya yung 5, 4, 3, 2, 1. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. So hindi gano'n na, hindi yun simple lang na mean. Okay? May tinatawag tayong weighted mean. So i-weight niyo yung mean na yun, parang ganito. So, kunin niyo yung responses. Ito, yung nakita niyo dito. Ayan, responses po yan. Yung 120 ay responses. Ilan yung sumagot ng strongly agree? Ilan yung sumagot ng strongly agree dito? Ano nga? Ilan? 120 po. Dito, ilang agree? 10 po. Ilan yung undecided? 0 po. Ilan yung disagree?
15. And ilan yung strongly disagree? 5. Very good. Ngayon, imumultiply nyo yun, kada isang response, doon sa kanyang weight o yung tinatawag nating number. So kung 5 ang kanyang weight, imumultiply mo siya sa 5. Nakuha ko? Nakuha Apo. ako. Okay. So same as others, no? So ganun yung gagawin nyo. So 120 times 5, 10 times 4, 0 times 3, 15 times 2, 5 times 1. Minumultiply yon. So yung mga yon ang i-add ninyo, yung product na yon. Kaya meron tayong 600 plus 40 plus 0 plus 30 plus 5 divided by the total number of your respondents. Kuha ko? Apo. Okay. So nakuha mo, kung halimbawa, nakuha mo na 4.5 siya. Saka ka ngayon titingin sa strongly agree, undecided, disagree, strongly agree. Saan siya magpo-fall? Saan magpo-fall ang 4.5? Diba magpo-fall siya sa strongly agree? Yun ngayon ang tinatawag nating verbal description. So sasabihin mo ngayon na majority of the students or the mean of the first item is 4.5, which is equivalent to strongly agree. So ibig sabihin, sasabihin mo ngayon, ibig sabihin majority of the students studies where there is good lighting in a place which has a good lighting. Nakukuha ko? Nakukuha? Apo. Yes, So yes po. ganito yung gagawin nyo sa ranking. Sa rating kapag nagpapa-rate kayo. So let's have another example. Another example tayo ha. So new slide. So for example, we have a rating scale of 1 to 5. Okay. So, halimbawa meron tayo ditong, tingin ulit tayo dun sa, ayun. Alang ha. Ito. 5-point scale tayo. Ang tanong ay, yan, gambling benefits to society outweigh, 5-point scale, gambling attitude scale. Gambling attitude scale ang ating gagamitin. Gambling attitude scale. 1 to 5 yan. So, for example, we have 1, 2, 3, 4, and then we have another here, 5. So what you're going to do is to just identify ilan muna yung sumagot ng 1. So halimbawa merong 25 na sumagot ng 1, tapos merong 20 dito, may 0, may 58, tapos merong 10. So ang total respondents mo halimbawa ay 25, 45, liitan natin ng konti para maging 100 lang siya. So natin itong 25 na lang din. Tapos gawin natin, may sumagot siguro ng 3 halimbawa 10. So 25, 10, 45, 55, 80, 90, gawin natin itong 20 para 100. Tama ba? 100 na? Okay. 100 na yan. Saglit lang. I'm going to charge my laptop. Baka malobat ako bigla. So, pakisagot muna. Kayo muna. Can you please get the mean? Everyone, Nedeline, Jed, Jessa, and Kirsten,
pakisagutan. Ano Sir. ang mean? Yan. Get your calculators. Huwag kayo, yung susunod natin na worksheet, puro stop. Antay ko kayo, bibigyan ko kayo ng 5 minutes to do that. Sir, ano po ulit yung gagawin? Kukunin daw yung mean first. Okay, salamat. Okay na? Matuloy na natin ha. So, 25. Saan nyo siya i-multiply? Saan i-multiply yung 25? So, 1 po. 1. That is equal to 25. Saan siya i-divide? 100 po. Very good. So, that is sorry, hindi ba pala? Next muna tayo. Diba, sir, ito total mo na po. Yes, total muna. 20 times 2, 40 that is po. 40. Next. 10 times 3, that is 30. Next is 25 times 4, that is 100. And then 20 times 5, 20 times 5, that is also 100. Kuha? Apo. Okay, so what's the next thing to do? Di-divide po siya. Okay, so So, di-divide 100. natin siya. So magiging 25 plus 40 plus 30 plus 100 plus 100 290. equals ilan? 290 po. 290. I-divide natin yung 290 by 100. 100. 2.9 po. Equals 2.9. So, ang rating ngayon, mean rating ng lahat ng nagsagot nito ay 2.9. Nakuha niyo ako? Nakuha ko? Said, Kirsten? Opo, sir. Okay. So, ganyan ha. That's how you do the scaling. So, tapos Okay. i-interpret mo to ngayon. Interpret mo siya na ang total rating ng students dito sa gambling attitude scale ay
2.9. Or dito sa item na to ng gambling attitude scale ay 2.9. So maglalagay ka ulit dito ng isa pang paragraph explaining this table. Okay? So let's proceed. Next is the standard deviation. Ayan. It will tell you how spread your data around the mean. Kung gaano siya kalalayo. No, yes, Nadine. Sir, di ba po hindi sa 2.9, magpo-fall na po siya sa 3? Okay po. Kaya kailangan nyo ng verbal description. Kailangan nyo siyang sabihin. Okay? So let's have this standard deviation. So, ang standard deviation naman, siya naman yung magsasabi kung gaano kalalayo yung mga data ninyo doon sa mean ninyo. Kung gaano ka-scatter yung data nyo. So, paano ba natin masasabi na scattered yung data? Halimbawa, yung grade ni Nedeline ay 95. Tapos may student B na 80. May student C na 70. Tapos may student D na 35. Tapos may naka 20. So yung dispersion ng mga points, yung mga pagitan, so gaano siya kalayo? So gaano ka-spread yung data mo? Okay? Kapag mas malaki yung mean, diba? The higher the standard deviation from the mean, mas scattered yung data mo. Okay? Tandaan nyo yun. So, pag mas mataas yung standard deviation, mas scattered yung data. Okay? So, kasi that's how you're going to interpret the standard deviation. So, give me a minute. Kasi 'di ba halimbawa, para mas maintindihan ninyo, kapag, let me do this, para mas, remember, ayan, if you have a higher mean, no? If the data points are further from the mean, ibig sabihin mas malaki, mas mataas siya sa mean. Ang nakuha mong standard deviation ay greater than the mean. There is a higher deviation. Pag sinabi mong deviation, dispersion, scatteredness. So, mas scattered yung data, mas spread out. Ibig sabihin, iba-iba yung nakuha mong data, may variety. No? Malaki yung kanilang agwat. So that's how you will interpret it. So in doing so, syempre, this is the manual. Manual calculation of the standard deviation. However, so in this part, kapag may mean ka na, so madali na siyang gawin, no? So madali na siyang ayusin kasi ang formula niya is the summation of yan. So hindi ko na iisa-isahin yan. So dito, what you're going to do is to get the mean. That's the first thing to do. Yung inyong mean ng group data, yung ginawa natin sa ranking. Tapos yung mean ng lahat ng ito. Okay? Ngayon, alam kong mahirap balikan yung standard deviation. So I'm going to let you use, kasi research naman tayo, some calculators that could already evaluate or solve your standard deviation. So may mga available na sa internet like this.
Okay. Wait a minute. Okay, so like this. Ayan. This is standard deviation calculator, as you can see on my screen. So, i-input mo lang yung data and then get the separated by a comma. And then when you calculate it, it will already generate your standard deviation. Is that okay? Okay po. Okay. So, mas okay siya actually. Tapos, pwede rin kayo maghanap ng mean calculator online. So, ang dami diba? However, kapag kasi group data siya, like what I've shared a while ago, balik ko doon, sa aking presentation, ito, diba may mean tayo dito? How to get the rating scale. So, kailangan nyo muna itong gawin before anything else. Okay, you need to do this first. Right? So, is that clear? Yes po. Okay, so let's proceed now to the next one. So, guys, make sure na meron kayong verbal interpretation, ha? So, ito ang isa sa pinaka pwede kong ibigay sa inyo. No, na mga verbal interpretation. Pwede kayong mag-search sa internet. Verbal interpretation, halimbawa, balik tayo ulit din sa aking Google Chrome. So, pwede kayong humanap ng verbal interpretation or 10-point scale. Piyok ako ng piyok 10-point meter scale. Ayan. So, takay sa images, baka may makita na kayo kagad dyan, like this. Ayan, diba? So, 1 to 5, may mga verbal explanation or verbal interpretation. Yung mga kahulugan ba ng 1 to 10, ganon. Diba? So, humanap lang kayo katulad nito. Ayan, verbal interpretation for 5-point scale. So, highly unacceptable. Palitan nyo lang yung interpretation. Pwede naman kayong gumawa ng sarili nyo. So, ano ibig sabihin pag 1 to 1.99 siya? Very good ba yun? Poor ba yun? Nag-gets ba ako? Nag-gets ako? Apo. So, kailangan ma-interpretation para mas madali siyang ma-identify. Okay, so let's move on to the next one. So, ayan na nga, meron tayong possible statistical techniques. Ganyan. Then, ayan. Ayan, tignan nyo, may verbal interpretation siya. Ngayon, class, pag pinresent nyo na yung chapter 3 ninyo, chapter 3 to yung data analysis. Chapter 4, at chapter 2, ilalagay nyo lang yung mga formula. Chapter 3, i-apply nyo na yung formula sa mga data ninyo. Ngayon, class, kapag pinresent yun na sa akin, hindi ko makikita yung formula, guys, ha? Wala akong makikitang computation. Summary na lang ang makikita ko dyan, like this one. Ito. This is how will it appear in your research. Nakita niyo ba yung computation ng mean? Hindi, di ba? Yung computation ng standard deviation? Hindi, di ba? So look at the relationship of mean and the standard deviation. 4.5 ang mean mo, 4.12 ang yung standard deviation. So one of the interpretation that you can make, sino mas mababa? Si standard deviation o si mean? Sino mas mababa? Hello? Sir, ano po yun? Sino ang mas mababa? Si standard deviation o si mean? Si mean po. Look at it. Number 1, item number 1. Ay, si standard deviation po pala. Okay, si standard deviation. So sabi ko kanina,
Kapag mas malaki si standard deviation kay mean, ang interpretation sa research ninyo, the data is spread out. Mas spread siya. Pero kapag naman mas mababa siya, ibig sabihin, your data is closely packed together. Ibig sabihin, hindi nagkakalayo yung mga responses. Hindi nagva-vary masyado. So, ibig sabihin, unified, no? In other terms, yung data na nakuha mo. So, yun yung, kaya ang verbal interpretation niya, strongly agree kasi nag-fall si 4.5 kanina. Guys, strongly agree. Nakuha ko? Opo. Okay. So, that's it. So, ang usually na nilalagyan ng verbal interpretation ay si standard deviation. Kasi mas nakikita yung variety ng answer. Mas nagiging valid siya. Okay? So, katulad nito, si mean niya is 4.2. Nakita? Si mean ay 4.2. Saan siya mag-fall? Strongly agree po. Strongly agree. But, the standard deviation is 3.91. Mas maniniwala na kayo kay standard deviation because standard deviation is the measure of dispersion. Si mean kasi is measure of central tendency. Ngayon, yung dispersion kasi, hawak niya na rin si central tendency. So, ibig sabihin, mas may power si standard deviation kung i-interpret natin. Although both of them are good to interpret, pero mas stronger lang yung gustong ibigay ni standard deviation. Kuha ko? Nakuha ako? So, ibig sabihin, lahat ng data nyo may standard deviation. Kasi yun ang i-interpret natin. So, nandun si mean, nandun si standard deviation. Okay. So, let's proceed to the next. Ngayon, eto na. There are questions in your study na is there a significant correlation between this variable and this variable? In this part, dun tayo medyo magkakaroon ng mabigat ba? Hindi naman sa mabigat na mabigat, no? Ito yung main questions usually sa mga research paper yun na nilagay ko. You're testing the correlation of the answers. So, halimbawa ganito. How will you correlate it? Siyempre, hindi ko kayo pagsasolve ng huwag kayo mag-alala na ganito, na may mga table na pa ganyan. So, this is just the manual computation. But, here's what you're going to do. Wait lang So, magtatanong ulit tayo kay Google. Okay? Siyempre, so search nyo, correlation, coefficient calculator. So, click person correlation. Okay? Ilalagay nyo dito yung variable, yung halimbawa, ito yung variable nyo kanina, di ba? Yung sa grades. Halimbawa, ang gusto nyo i-correlate ay ikaw, yung grade mo sa English, saka yung grade mo sa math. Gusto mo malaman kung may relasyon? Yung grade mo sa math sa grade mo sa English. So, halimbawa, ang grade mo ay 95, 96, 94, 92, 95, 98. So, halimbawa, ito yung grade sa math ng mga respondents. Tapos gusto mo i-correlate sa grade nila sa English. 88, 86, 87, 75, 85, 82. So, yan. So, ito yung English sa grade mo sa math. Ito yung grade mo sa English, yung Y. Ngayon, just set it, calculate R. And then, this is your value of R. Ito yung value ng correlation. Yung 0.4173. Ngayon, kailangan nyo tong graph na to, ha? Kailangan tong graph na to. Ang tawag dito ay scatter plot.
Okay? So ngayon, ayan, your value of R is 4.73. Ito yung maganda sa calculator na ito. Meron na itong nakalagay dito. Ayan. Although technically, a positive correlation, the relationship between your variables is weak. Ayun na nakalagay. Ibig sabihin, hindi sila masyadong related. So the correlation between your grade in English and your grade in math is weak. Yun ang ibig sabihin niya dito. Nakukuha ako. Nakukuha ko? Yes po. Okay. So, meron ng interpretation dito, so hindi kayo masyadong mahihirapan. Bakit weak siya? Kasi meron tayong tinatawag na correlation table. Table interpretation. So, punta tayo dito. Ayan. Ayan. Ito ngayon yung interpretation na gagamitin ninyo. Once the correlation falls from 0.00 to 0.3, negligible correlation. Ibig sabihin, walang correlation at all. Okay? Lalagay ko kate sa PowerPoint. Mamaya. Pag 0.3 to 0.50, low positive correlation. 0.50 to 0.70, counterpart niya kung negative siya, ganun din. So, moderate or positive negative correlation. 0.7 to 0.9, high positive correlation. 0.9 to 0.1 is high positive correlation. Unless it is negative. So, negative correlation. Alright? So, ito, we have 0.4173. Right? So, hahanapin nyo sa table yan. Saan siya magpo-fall? Yung 0.4173. Saan? Saan? So, low positive po. Low positive correlation. What if naging negative 0.4 siya? Saan siya mag-fall? Sa Saan siya? negligible. Negative 0.4. Negative 0.4. Low pa rin. No negative correlation. Ayun. Low negative correlation naman siya kasi negative siya. When we say negative correlation class, it occurs when the correlation coefficient is less than 0. This is an indication na both variables move in the opposite position or direction. Okay. And when it is a negative correlation, pababa siya. Okay? Kung baga sa scatter plot natin kanina na pinakita ko dito, ito kasi nasa taas eh. Yan. Bababa yan. Pababa. Okay? So, yun yung negative correlation. So, malinaw ba tayo doon? Okay, may nagtanong. Ano po yung gets na? Okay. Yes, na-delete. Sir, tanong lang po. Ewan ko lang, hindi po kung possible. Paano, sir, kung di ka pa nagko-compute pero alam mo na ang sagot talaga sa correlation is strong or positive, pero pagtapos po computing lumabas negative, ano po mangyayari na kung alam mo po talaga na Yes, positive? Nedeline, doon tayo maniniwala sa exact na ibibigay ni correlational analysis. So, that's a good question. No? Ang question ni Nedeline, ulitin ko lang. The question is, paano, sir, kapag nakikita ko naman na sa data na na-collect ko na merong relationship between the two variables. But, when I did it in the correlational analysis, it came out na wala siyang correlation at all. So that happens. But you need to believe on the correlational analysis unless mali ka ng pag-compute. No? So, merong error in the computation. But it happens na in your perception, there is a significant correlation. But when you applied mathematical computation unto it, bigla siyang magkakaroon ng declination from your perception. Kasi, ibig sabihin, magkakaroon siya ng magkakaroon siya ng ibang resulta. At maniniwala tayo doon sa resulta ng mathematical computation. Because as you all know,
mathematics can provide us an exact answer. Kaya nga, di ba, kapag halimbawa kung meron tayong certain problem solving na gagawin, whatever your solution is, whatever your method in solving that particular problem, you will arrive at the same answer. Kasi in mathematics, there is one unique answer. No? There could be some discrepancies on rounding off because we usually round off, but still you will arrive at the answer that is the same as others. Whatever your method would be, there would always be a correct answer. So then, ganun sa math, right? Ganun din yung paniniwala natin sa research. Kaya tayo nag-a-apply ng mathematical analysis or statistical analysis because it could give us better interpretation of whatever data that will gather. Understood? Nagets ako? Apo. Feeling ko po kasi mangyari yan sa amin. Sa lahat naman actually ng research paper, it happens. No? Kasi, syempre, we have our own stand. Halimbawa ko, gusto ko may correlation yon. Pero yung nakuha kong data, wala siyang correlation at all. So, nangyayari yun. No? It happens in research papers. Okay. It's okay. Mas maganda maraming tanong. Especially, we have a recorded version. Mas baka mamaya may mga tanong pa nga yung iba. Okay. Yung regression analysis, hindi na natin yan gagamitin muna kasi certain paper lang yon. Ang importante, alam niyo yung basic. And yun, I will be providing you some more links on the statistical analysis and you need to watch it. I will be uploading it in the Google Classroom para mas maging okay. Last but not the least, eto, hindi ko nalagay kasi sa listahan, would be the anong tawag doon? Thematic analysis. This goes for open-ended questions. So for example, may tanong ka na what is your perception in the new normal setup of Philippine education? For example, yan. So, halimbawa, ito yung naging tanong sa questionnaire mo. Pag sinabi mong thematic analysis class, so what you're going to do is to enumerate muna, no? So ito, it does not require any statistical analysis. Ang tawag din sa gagawin mo is thematic analysis. So gagawin mo is halimbawa, number 1, respondent 1, nakalagay dyan ay, ang sabi niya, ano ba pwede natin ilagay dyan? Mahirap po kasi po wala akong gadget. Respondent 1. Sabihin naman ng respondent 2, hindi po ako makahabol sa lesson kasi wala po akong internet sa bahay. Yan. Respondent number 2. Pagdating kay respondent number 3. Number 3. Okay lang po kasi at least may continuity ang aking pag-aaral. Yan. Respondent number 4. Wala po akong laptop or cellphone. Respondent 5. Okay lang po kasi, yes, Madeline. Sir, kung nagta-type ka po, di po nag-a-appear po sa screen namin. Ay, sorry. I'm sorry. Di pala nakashare.
Nakashare na ba? Yan po, sir. Kita na po. Ayan, sorry. Thank you for reminding me. Ayan. So, okay lang po. Ayan, nakalagay dyan ha, and thematic analysis. So, wala po akong laptop or cellphone. Okay lang po kasi nakakapag-work ako at the same time nag-aaral. Tama yung mga respondents natin. Mga usually na sinasabi nila dito. Tapos pagdating kay respondent number 6, halimbawa. Respondent 6. Wala po akong pan data. Yan, di ba? Respondent number 7. Ano pa mga dahilan? Ano perception? Okay lang ay mas maganda po ngayon kasi safer. Since may virus pa. Mga ganyan. On niya yung yung sumagot. Respondent 8. Respondent 8. Ano pa ba mga na? Ayan. Hindi na po hassle magbiyahe. Hindi ko alam kung ano yung sasagot niya. So, halimbawa yan So, paano kayo mag-a-analyze dito? Ayan. Paano kayo mag-a-analyze dito? Thematic analysis. Ibig sabihin, babasahin nyo lahat yung mga naging response. So, normally, ganito yung ginagawa ko, class, na para hindi ako nahihirapan. Nilalagyan ko ng color code. So, kasi in this part, wala nga siyang statistical analysis, pero magbabasa ka. So, babasahin ko siya, halimbawa, mahirap po kasi wala akong gadgets. So, since respondent number 1 siya, i-color code ko muna siya. Gawin ko siyang yellow. Hindi po ako makahabol sa lesson kasi wala po akong internet sa bahay. So, hindi naman related. Pag sabi mong thematic, kukunin mo yung magkakapareho ng sinasabi. Magkakapareho ng point. Okay, magkakapareho ng theme. So halimbawa ito, hindi po ako makahabol sa lesson kasi wala po akong internet sa bahay na response. Hindi naman siya related dun sa yellow. So ibang kukulayan ko siya ng iba, green. Okay lang po kasi at least may continuity ang aking pag-aaral. Hindi rin siya related sa response number 1 and 2. So, gagawin ko siyang blue. Wala po akong cellphone or laptop. Related to respondent number 4, related siya dito sa response number 1. Diba? Tama ba ako? So, gawin mo siyang yellow. Okay? Okay lang po kasi nakakapag-work ako at the same time, nag-aaral. So, ito, hindi naman siya, wala siyang kapareho. Diba? Wala siyang kapareho. So, gawin mong pink naman siya. Wala po akong pan-data. Etong wala po akong pan-data, pareho lang yung wala akong internet. Diba? So, pareho siyang green. Green mo naman siya. Mas maganda po ngayon kasi safer. So, wala namang kapareho yung safer, so iibahin mo siya ng kulay. So, gawin mo siyang red. Hindi na po hassle magbiyahe. So, pwede natin sabihin na yung hindi na po hassle magbiyahe ay kapareho ni safer. Kasi mas safe nga dahil hindi na siya nagbabiyahe. So, gawin mo siyang red din. Ngayon, halimbawa, nagawa mo na yan. Saka ka ngayon gagawa ng thematic analysis. So, paano mo gagawa niyan ng thematic analysis? So, nakalagay doon sa iyong, lagay natin dito ha. So, ilalagay mo ngayon dito, magkagawa ka ng text box ulit, halimbawa dito. Ang lilitaw sa research paper mo ay ganito. So, students, the researcher gathered the perception of students in the new
normal setup of the Philippine education. Here are their responses. Maglalagay ka ng title. Ano yung parehong kulay? Ang unang parehong kulay ay yellow. Okay? So, gagawa mo yun ng sarili niyang theme. Lack of gadgets. Nakuha niyo ba? Nakuha niyo? Okay. Nakuha niyo ako paano gawin ha. This is how you're going to do, what you're going to do with your, yung open-ended questions ha. Lahat ng open-ended questions, ganito ang gagawin. So, lack of gadgets. So, saan ko ito makikita? Chapter 3. Hindi sa chapter 2. Makikita ko sa chapter 3, sa chapter 2, nakalagay doon, yung huling-huling gagamitin nyo na analysis, data analysis ay thematic analysis kung may open-ended question kayo. So, halimbawa, lack of gadgets nakalagay dyan. According to the respondents, one of the major effect of new normal setup, one of the major, hindi siya effect setback. Tama ba? One of the major setbacks of new normal setup in the Philippine education is the lack of gadgets among the students. Here are their responses. Ayun na. Tapos ito lalagay mo. Kahit wala na pala, here are their responses. Wag na yan. Ito na. A respondent said, tapos kailangan verbatim. Kakopyahin nyo ito. Copy that, and then paste it there. Gets ba? Gets ba? Hello? Hello? Apa. Oh, yan. Next. Another respondent said, diba? Another respondent said, yung isa pang naka-yellow, matutulungan kayo ng color coding, pero hindi niyo ipapakita sa research yun, ha? Ayan na kagad siya. Tapos na. Diba? Susunod ka na ngayon. Ano yung susunod mong theme? Tignan mo ngayon kung ano yung susunod na magkapareho ng kulay. Green. Hindi po ako makahabol sa lesson. Ayun, lack of internet. Lack of internet and data connection. Nilagay mo naman dito. Ganun na. Nilagay mo yan dyan. Ngayon, you may ask me, Sir, paano yung mga walang katulad na color? Ilalagay mo pa rin sila. Sa huli nga lang sila. Kasi kumbaga, konti lang yung bumoto doon. Nakukuha niyo ba ako? Kasi ang art of writing the data analysis should be from highest number of votes to lowest number or least number of votes. So parang ganito lang din yun. Pero in this part, magsusulat ka or magbabasa ka. Yes, na delete. Sir, yung ilalagay po talaga yung mismong respond nila kahit di po maayos yung pagka-construct ng sentence. Yes. Dapat yung verbatim na sinabi nila. Verbatim. Pag sabi mong verbatim, kung ano yung nilagay nila, yun yung ilalagay mo. Tapos i-interpret mo lang siya kung magulo yung pagkakasabi niya doon, wala tayong magagawa, magulo yung pagkakasabi niya doon. So, aayusin mo yun sa interpretation. Gets ako? Okay po. Okay. So, those are the data analysis technique that you need to use in terms of your research paper. Okay, nagets ako doon. So, may tanong ba kayo regarding that? Wala naman na po, sir. Okay, so let me show you, wait a minute.
Tignan ko nga kung may example tayo dito sa akin. Yes, ma'am. Wait lang guys, wait lang ha. Mayroon siyang... Mahanap ako ng ng wala, i-document lang. Hindi, kasi medyo complicated yung papasok pag wala siya. Bigay mo ako ng number ng house ko sa yung street. Kasi papakita ko sa Google Map. Kahit street lang. Kahit... Pero lang... I will look for an example of the chapter 2. Bakit? Nandito na siya kahapon pa. Nandito nga siya kahapon. Tapos sabi ko, by Thursday, nandito tayo lahat. Kaya tinatin ako. Eh, hindi naman nakasama yung disciplinary mo. Yung disciplinary mo ang kasalanan. Ayan. Ay. Diba? Makakita ako. Sorte. Ito. Okay. Look at this one. So I hope you can see here. No? So, enumerate niyo yung mean. Mean, ginamit siya ng mean. Tapos yung formula ng mean. Yung notation ng mean. Percentage. No? So, as you can see, it's enumerated. Nakuha ko. Guys. Tapos, Sir, ulit po. So, ganito yung gusto kong makita sa data analysis. So, the following are the data analysis procedure used in that will be used in the research. So, ayan. The average, blah, blah, blah. So, yan. Yung formula, tapos yung notation nakalagay dyan. Percentage, yung notation din dyan. And then, the standard deviation, and everything. And then, the person R correlation, and the formula for person R, as I've said. Yan. So, yung paradigm mo, hindi na yun. Meron na kayong conceptual framework. Sa results naman, sa chapter 3, ito naman ang gusto kong makita. See? Nakita? Walang formula dyan, guys. Walang formula na nakalagay, ha? Walang computation. Table lang. Ayan. Ayan. So, there you go. And then here we have problem number 2. So, ganyan. Tapos, in writing your by the way, in writing your chapter 3 results, it should be by problem. So remember, sa questionnaire, di ba, meron akong nilagay na ito ay para sa problem number 1. Ito mga questions ito ay para sa problem number 1. Ito mga questions ito ay para sa problem number 2. So kapag ginawa niyo siya sa chapter number 3, ganun din. So, halimbawa, problem number 1, that's the first title. Tapos, table 1. Yung table 1 will show the first question of your questionnaire pertaining to problem number 1. Nakuha ko? Nadeline, Jed, Kirsten? Sir? Nakuha ba yung sinabi ko regarding that? Okay lang po, sir. Okay. Ulitin ko yung sinabi ko. So, when you are doing this, chapter 3, thematically, it should be by problem. Sunod-sunod. Halimbawa, problem number 1. Ang tanong mo sa problem number 1, ang susunod mo mga table dun sa baba nun, ay yung mga questions sa questionnaire mo na pertaining to problem number 1. Remember in our questionnaire,
kung naaalala ninyo. Let me share my question. Halimbawa ito. Ayan o. Di ba? Pinalagay ko yung statement of the problem nyo dito. So, ibig sabihin, doon sa chapter 3 ninyo, ang una kong makikitang table, ang una kong makikita is yung problem number 1, nakastate to. Problem number 1. What is the level of gambling prevalence in senior high school students? So, that's your problem number 1. After you state the problem number 1, your table 1 should be this item. Nakuha ko? Nakuha ako sa sinasabi ko? Sir, konting rewind lang po. Nag-choppy kasi talaga pag ano. Ayan. Pangatlong ulit na, ready na. Sorry lang. Ulitin ko. Pag nagsulit ka ng chapter 3, results, no? Ang unang-una mong ilalagay ay yung problem. O, nilagay mo na yung problem number 1. Nilagay mo na yung tanong na yan. Ang susunod dito ay yung table number 1. What is your table number 1? It is the first question that will pertain to the problem number 1, which is, di ba naalala nyo, pinagawa ko po kayo ng table ng questionnaire draft ninyo na nakaparte-parte doon, ano yung mga questions that will pertain to your problem number 1, babalikan nyo po yun. Kasi para makita nyo, ano ba yung mga questions that will answer statement of the problem 1. Because remember that what we need to do is to answer your statement of the problem. So lahat ng mga tanong na ito, na sumunod na ito, yung katulad niyang nakikita nyo sa screen ninyo, yung under ng problem number 1, are contributors to the answer kung ano ang level of gambling prevalence among senior high school students. Nakuha na ako. Tapos, sir. Okay. Nag-choppy pa ba ako? Hindi na. Kaya na po, sir. Okay na po yan. Okay. So, ganun lang. So, susunod mo ngayon, problem number 2. Siya yung title mo, kumbaga, siya yung mga subtitle mo under chapter number 3. Chapter 3. Nakuha ko? Opo, sir. Okay. So, ayan. So, today, as a summary of what we've learned, so ngayon, I've ended the chapter 3, no? Together with chapter 2, together with chapter 3. So, yung how to interpret your data and how to analyze them kasi kailangan silang magkasama. So, how to analyze and interpret your data. Yun ang ating naging lesson for today. So, yan ang gagawin nyo for the next few days. Kailangan ninyo nang ayusin ang mga research papers ninyo kasi at the end of February, I will be collecting it as a whole. So next week, we will be having our last discussion on how to make your chapters 1 to 4. Then after a week, next week ko din sasabihin ko paano gumawa ng bibliography and everything. Yes, Nedeline, what are you going to share? Sir, di ba po nabanggit ko po na may parang nagawa na po kaming draft ng chapter 2 po namin. Pwede po ba pakita sa inyo? Sige, go. You may share yours. Sir, ano po, malag po ng very light. Kasi, i-landscape ko lang din po. Ito po yung chapter 2 po na ginawa po namin. Pero ano lang po siya, yung draft lang po. Diba? Ayan po yung start po namin. Ang galing! Pa?
Wala. Sige lang, go. Ito po yung research design po na gagamitin po namin and explain lang po namin. Okay. Medyo mahaba lang po ng very light. Tsaka yung population and random sampling technique po. Okay. Para rin po alam din po namin kung tama rin po ba. Okay, sige. Baba pa. Hindi ko na binabasa muna, tinitingnan ko yung structure, ha? Sige lang po. Tsaka po ito po yung instrumentation po. At may instrumentation dyan. May tinuro ba akong instrumentation? Data gathering procedure. Tapos po data gathering procedure po. Magkaisa lang yan. Magkaisa lang po. Ay, saan nyo nakuha yung ethical consideration? Well, tama naman yun. I mean, hindi ko naman siya pinalagay. Saan nyo nakuha yung format na yun? Pa? Saan nyo nakuha yung Ano po, ethical sir? consideration? Yung ethical consideration, Sa ano saan po? nakuha? Yung doon sa research po namin ng grade 11. Tsaka Ganito po yung gawin mga nyo. instrumentation. If you want yung instrumentation, pasok na siya sa data gathering procedure. Doon nyo na siya ilagay. Yung ethical consideration, pwede nyo siyang i-add dyan sa chapter 2. It could be added there before the analysis of data. Ayan. Tapos analysis of data, patingin na ka ng analysis of data. Yan lang po. Wala Wait pa lang. po yung... Huwag kayong gagamit. Yes. Huwag kayong gagamit ng ng first and second pronouns. Walang gagamit ng I, walang gagamit ng you, walang gagamit ng as, walang gagamit ng we. Okay? So walang ganun. Sige po, sir. Laging third person pronoun tayo. Laging the researchers. Ganun, Sir, ha? sorry po. So laging ganun. Hindi, okay lang. Basta ano lang, reminder to all. Okay. So, yun. So, pinressure lang po kayo ni Nadeline na meron na po silang chapter 2 at papunta na po sila sa chapter 3, no? Okay, so, yan. Very good Okay for po, that sir. work, Nadeline. So, we'll see to it na I'll be looking forward that you gather all your data at the end of the week so that you could already make the data analysis before this week ends, no? So ganito, in your respective strands and your tracks pala, kasi magkakagrupo yung magkakatrack eh. Kunin nyo lahat yung mga questionnaire. I will be posting it to my Google Classroom to require everyone to answer it so that at the end of the week, you'll have a minimum of 60 respondents answering your questionnaire. Is that okay? So, ko-collect nyo lahat ng links ng mga questionnaire. Make sure that no one is left behind para lahat ay masagutan. So, I'll be requiring it. I'll be giving points to that. So, everyone will answer your question. Are we clear? Okay. Any more questions? Bali, ganun na lang din po ba sir yung gagawin po namin sa chapter 2? Ayusin na lang po. Yes, ayusin yung chapter 2, ayusin yung chapter 3, sabay ko yung check-checkan, yung draft, para isang check lang ako, and then I'll finish everything afterwards. Okay? Sir, pwede po kami makahingi ng kopya po nung yung pinakita niyo po kanina. Yeah. I'll be giving it. I'm just going to fix it kasi baka may mga mali so that there would be no discrepancies in my discussion and the research paper that I'm going to give you as an example. Last question po, sir. Yes, next. Go. Kami na lang din po ba mangongolekta ng mga questionnaire po namin ng mga Pwede kayong sa GC lang, i-update nyo sila, sabihin nyo lang na Sir Bray will be posting
all our questionnaires in the Google Classroom. So please drop all the links of your questionnaire. Because at the end of this day, until 5 p.m., I'll be posting everything in the Google Classroom. So kung sino lang yung nag-post dun sa GC, sila lang yung mapopost ko sa Google Classroom. Okay? Okay po, sir. Thank you po. Okay. So, yan. May tanong pa? Wala na po, sir. Kota na po ako sa tanong. No, it's okay to ask questions. Mas maganda yun. Para Okay na. kaysa sa chat box kayo magtanong, mahirap mag-explain ng research sa Facebook chat. Okay, if we do not have any more questions, shall you have any questions, you may schedule a consultation for research sa Facebook Messenger room. Pwede rin nyo akong i-call dun sa mga numbers na binigay ko sa inyo before para mahirap kasi sa text at sa chat, no? Mahirap ipaliwanag yung mga concepts doon. So, you can schedule some consultations afterwards if you are free. Okay, if you do not have any questions, thank you for attending the class and see you next week. Bye-bye. Bye, sir. Okay.